magandang araw po sa ating lahat and welcome po ulit sa ating science class. So let us learn science with Sir Chris. So today we're going to study or to learn the different methods or ways of separating mixtures. So why do you think it is important for us to separate the components of the mixture? Why is separating mixtures so important in our everyday life? One is to separate the useful components from non-useful or some harmful components. So tandaan natin na hindi lahat ng components ng mixtures ay kailangan natin. So there are some components which are considered non-useful. So dapat talaga nating i-separate ang useful components from the non-useful components, or there are mixtures that ang kanilang mga components, may mga components silang which is considered as harmful. So, dapat i-separate talaga natin yon. So, sometimes, the individual pure substances are more important than the mixture. Thus, separation of substances is necessary to obtain pure substances for domestic purposes, industrial purposes, and research works. So, minsan nga, sabi dyan, na yung individual components ng mixture ay mas importante kaysa sa mixture mismo. Kaya, kailangan talagang i-separate yung mga components ng mixture na pwede natin gamitin for domestic purposes, individual purposes, or research work. So here are some of the ways or technique or methods of separating mixtures. One is physical manipulation, or tinatawag din siyang hand picking, or manual separation, or simply picking. So it is a technique used in separating the solid components of a heterogeneous mixture. So tandaan natin, ito yung technique or way or method of separating the solid components of a heterogeneous mixtures. So the components of the mixture should be big enough to be seen and picked up by hands or forceps. So kailangan ang mga components ng mixtures ay medyo malaki na kahit na nakikita ng ating mga mata at madadampot ng ating mga kamay. For example, yan, mixed nuts or fruit salad. So, the components are big enough, di ba, na kaya nating madampot gamit ang ating mga kamay. So, yan ang example ng tinatawag nating physical manipulation. So, separating the solid components. So, tingnan natin yung mixed nuts, di ba? Lahat ng components niya ay solid. Ganon din ang fruit salad. So, tandaan, separating the solid components of the mixture, heterogeneous mixture. Okay, so like mixed nuts, heterogeneous ito kasi there are several phases ang nakikita natin. Same with the fruit salad. Okay, so tandaan that physical manipulation ay ginagawa lang in separating the solid components of heterogeneous mixtures. Ayan, so ito yung example ng physical manipulation. So for example, pag kayo ay nagsasaing, di ba? So ang ginagawa natin, bago natin saingin yung bigas, bago natin hugasan, minsan may nakikita tayong mga unwanted particles ng bigas o nakasama sa bigas. So anong ginagawa natin? Dinadampot natin gamit ang ating mga kamay. So that way is an example of separating mixture. And what technique of separating mixture yung ginawa natin sa pag-alis ng mga maliliit na bato doon sa bigas? Yun ang tinatawag nating hand picking, or manual separation, or physical manipulation. Okay, next method is sieving. Okay, so what is sieving? So sieving involves using a strainer or a big screen to separate the components of solid mixtures. The strainer allows only the fine particles to pass through and prevent the larger
1. So ito namang sieving na tinatawag natin, it involves using a strainer or yung big screen para i-separate din ang solid components of a mixture. Pero dito, sa sieving, so ang strainer daw allows only the fine particles to pass through it. So yung mga pino lang ng mga solid components ng mixture ang inaalaw ng strainer na makalusot doon sa strainer at prevents the larger one. So yung mga malalaking components ng mixtures ay hindi nasasama doon sa mga fine particles. Mixtures with big and fine components can be separated by sieving. So example, so pag nagbe-bake kayo ng cake, di ba? So gumagamit kayo ng strainer. So ito yung tinatawag nating mga strainer or screen. So sa kusina natin marami nito. So to separate fine particles of flour doon sa mga malalaking particles ng flour kasi hindi siya magandang gamitin pag marami siyang medyo malalaking particles pag gumagawa tayo ng cake, di ba? So ang ginagawa natin, sineseparate natin yung larger particles sa smaller particles ng flour or sa mga constructions. So in order to get finer particles of sand, so ang ginagawa natin, sieving. Or sa ating salita, or sa ating dialect, or sa ating wika ay pagbibistay. Okay, yan tinatawag na sieving. Next is decantation. So what is decantation? So decantation is a technique used in separating a less dense substance from a denser one. So ito naman yung technique, method, or way ng pagse-separate ng mixture sa paghihiwalay ng mas magaan kaysa sa mabigat na components ng mixture. When the components are separated, the less dense substance could be removed by scooping using a spoon, or it can be removed by slowly pouring out the less dense substance. So, paano ba ginagawa yung decantation? So, pwede nating i-separate ang components, ang less dense from denser components of the mixture by scooping. Yan, scooping daw using a spoon, or it can be removed by slowly pouring. So dahan-dahan na buhos para yung less dense substance ang mahihiwalay natin sa denser substance. Yan, for example, the mixture of sand and water. Okay, so paano natin isasagawa ang decantation to separate the components of this mixture? So, first muna, so gagawin muna natin ang sedimentation. So, what is sedimentation? So, hinahayaan lang natin na mag-settle down ang solid components or the denser components of the mixture. Yun ang tinatawag nating sedimentation. So in that way, makikita natin dito na nagse-separate na nga. So makikita na natin yung two phases of a mixture. So then, pwede na nating isagawa ang decantation. So, dahan-dahan nating ibuhos yung mixture. So, ang mabubuhos natin dyan ay yung less dense or yung mas magaan. So, for example, the mixture of sand and water. So, mas magaan yung water. So, mahihiwalay natin. So, pag dahan-dahan nating binuhos yan, so ang mauunang mahihiwala or maaalis ay ang water. Ang maiiwan yung tinatawag nating sediments o yung soil. Okay, so examples of mixtures na makikita natin sa ating mga bahay na we can separate them using the method known as decantation ay, for example, oil and water. So we can separate the components of these mixtures using the technique of decantation. So paano? So pwede tayong kumuha ng kutsara. So scoop natin ng dahan-dahan yung nasa ibabaw na liquid because oil is less dense than water. So, siya yung nasa taas. So, pag na-scoop natin yan, so, makukuha natin yung oil, ang maiiwan ay water. Or else, pwede nating slowly pouring. So, dahan-dahan nating ibuhos. So, yung unang mahihiwalay dyan ay yung less dense substance, which is the oil. Or,
For example, another example, pag nagluluto ang nanay natin ng mga matatabang mga karne. So makikita natin, napapansin natin si nanay na may na-scoop siya doon or um, kumukuha siya ng sandok at sinasandok niya yung mga lumulutang na mga fats. So ang tawag doon ay decantation. Okay. Another method of separating mixture is filtration. Filtration is a technique in which an insoluble solid is separated from a liquid. So, insoluble. What does it mean? So, insoluble, pag sinabi natin insoluble, yung mga hindi natunaw na mga solid. For example, soil and water. So, ang soil is insoluble in water. So, pwede natin gamitan niya ng method or technique na tinatawag nating filtration. So, it uses a filter like mesh cloth or filter paper to separate solid components from a liquid. So, gumagamit tayo ng tinatawag na filter or salaan like mesh cloth or filter paper. So, this is an example. So, this is an example of mesh cloth. And this one is the filter paper. So, paano ba sinasagawa ang tinatawag nating filtration? Okay, so pag-aralan natin yung picture na to. So, kailangan natin ng, of course, funnel or imbudo. Pero kung wala din naman, pwede din naman natin isagawa ang filtration without a funnel. A dirty water, for example, a mixture of water and sand or soil. Next, lagayan natin. So, para ma-separate natin yung ating mixture. So, dito sa funnel, meron tayong nikalagay dito na filter paper or mesh cloth. Kung walang filter paper, pwede natin gamitin ng tela. Okay, basta yung telang medyo hindi malalaki yung mga butas ng tela. Okay, then, sasalain lang natin. So, mahihiwalay na natin dito yung mga components of a mixture. So, yung liquid, mahihiwalay natin, maiiwan dito sa funnel or sa embudo ang solid particles or insoluble solid sa mixture natin. So, in that way, na-separate natin ang components of mixture, heterogeneous mixture. So, tandaan natin, basta filtration, may solid and liquid ang components ng mixture. So, di ba, napapansin natin sa bahay natin, nilalagyan natin ng filter ang ating mga faucet or ating mga gripo, di ba? So, para masala natin or mahiwalay natin sa water yung mga impurities. Or for example, di ba, pag tinanggal natin yung mga filter, minsan kahit tela lang ilagay natin, makikita natin na ang daming dumi. Okay, so yun ang benefits of filtration. Then, minsan sa mga water dispenser natin, makikita natin yung may mga iba't ibang uri ng mga bato, may mga pebbles, minsan may uling. So, ginagamit din yun sila as na mga materials for filtration. Kasi nakakatulong din sila para i-separate yung liquid from solid or insoluble solids of a mixture. Kaya ang makukuha natin, malinis na tubig. Okay? Another method of separating mixture is called distillation. So, distillation is a process of separating liquids from a solution. Yan, tandaan natin ha, separating liquids from a solution. The separation technique is based on the differences of the boiling point of the substances in the mixture. So, pwede pala nating ma-separate ang liquids from tandaan natin solution. Unlike oil and water because they are not solution, they are suspension. So, ito, solution. Ibig sabihin, hindi na single phase lang. So, for example, alcohol and water. So, naghalo yung alcohol and water. So, how can we separate alcohol from water? So, we can separate alcohol from water through the process or technique used as distillation. Because alcohol, the boiling point of alcohol is different
from the boiling point of water. So, kailangan maseseparate lang natin ang liquid solution if ang dalawang liquid ay magkaiba ang kanilang boiling point. Pero pag magkaparehas ang kanilang boiling point, hindi sila natin maseseparate using distillation. The mixture needs to be heated. So, kailangan painitin natin ang liquid or ang mixture in order for us to separate the components of the mixture through distillation. Yan. So, ito yung process ng distillation. So, makikita natin dito, andito yung mixture natin. So, mayroon siyang thermometer. So, bakit may thermometer? Kaya nga may thermometer because kailangan natin in separating the mixtures or the components of the mixtures using distillation, kailangan, di ba, sabi nga, magkaiba ang boiling point. So, kailangan ma-monitor natin ang temperature of our mixture. For example, ang alcohol. So, mas mababa yung boiling point ng alcohol compared sa water. So, nagbo-boil na ang alcohol less than 100 degrees Celsius. While water boils at 100 degrees Celsius. Nagiging steam siya pagdating ng 100 degrees Celsius. Pero ang alcohol, nagiging vapor siya less than 100 degrees Celsius. So, kung halimbawa, this is the mixture of alcohol and water, so yung alcohol ang mauunang magiging vapor or magiging gas. So, yung gas, hindi yan siya dito makakalabas kasi may takip. So, dito yan siya pupunta dito sa condenser. So, yung gas natin mapupunta dito sa condenser. So, yung condenser natin, may tubig yan dito na malamig. So, dahil malamig dito, so magkakaroon ng tinatawag nating condensation. So, magiging liquid ulit ang gas natin. So, makakakuha tayo dito ng alcohol. So, dahil si alcohol ang unang nag-evaporate o naging vapor o nagiging gas, so siya dito ang mapupunta sa kabila. So, masiseparate na. So, ang maiiwan dito is the water. So, wag natin hindi natin paaabutin ng 100 degrees Celsius ang temperature ng ating mixture para hindi mag-evaporate si water. Kasi pag nag-evaporate yan, pag umabot siya ng 100 degrees Celsius, mag-evaporate din si water, masasama ulit siya. Hindi na sila na-separate. So, magiging mixture ulit sila. Okay? The substance with the lowest boiling point boils into vapor and condenses to liquid. So, it is collected as distilled water. Okay, so depende nga, sabi ko nga sa inyo. So, depende, for example, salt water. Okay, so, wala kang pure water sa bahay ninyo. So, ang available lang is salt water or salty water. So, pwede mo yun gawin as distillation. So, pwede mong gamitin yung distillation. So, ito rin ang ginagamit sa ibang mga bansa sa Middle East. Ang tawag doon ay desalination. So, tinatanggal nila yung asin sa water para magkaroon sila ng fresh water. So, isang method ng desalination is distillation. So, pag pinakuluan natin yung ating mixture of salt and water, so ang maiiwan dun sa isang container is the salt. So, mag-evaporate yung water, magko-condense then, so magiging distilled water siya or fresh water. So, it is used in producing pure water, distilled water, and ethanol. So, most homogeneous solutions can be separated by distillation. So, minsan ang hirap talaga i-separate yung homogeneous mixtures. So, tapos solutions pa. So, pwede pala silang i-separate using the method of distillation. Another method of separating mixture is evaporation. Evaporation is a technique used in separating a soluble solid from a liquid. So, take note natin, soluble solid from a liquid. So, example of soluble solid from a liquid, salt is soluble in
water. Okay. Sugar is soluble in water. So we can separate down the soluble solid from a liquid using evaporation. So kasi 'di ba, for example, we mix salt and water. So after that solution na 'yon. So mahirapan tayong gumamit ng or ma-separate ang salt from water. So paano kaya? So we can separate them through evaporation. Sa pamamagitan ng evaporation. Yan. So, madali lang. So, anong gagawin? So, iinitin lang natin yung ating solution of salt and water. So, hayaan nating mag-evaporate. So, para siyang distillation. Pero sa distillation kasi, nakikita natin na iniipon natin yung water vapor or yung gas. Dito sa evaporation, hinahayaan nating mag-evaporate or pumunta sa air ang water vapor. At ang maiiwan dyan ay ang soluble solid. So makakakuha ka na dyan ng asin. So kung wala kayong asin sa bahay, kumuha ka lang, kung malapit ka sa dagat, kumuha ka ng tubig alat or tubig sa dagat, pakuluan hanggang sa maubos yung tubig. Ang makikita mo dyan sa iyong kaldero ay yung asin. Yan. So yun ang tinatawag nating evaporation. So this method is also used by people who produce salt by evaporating seawater under the sun. So sa Pangasinan, kaya nga tinawag yung lugar na yan ng Pangasinan from the word Pangasinan. Yan. So may trivia na ako na binigay sa inyo. So sa Pangasinan maraming asin kasi ang trabaho dati ng mga tao dyan ay pag-aasin. So paano ba ginagawa ang asin? So meron yan silang tinatawag na parang farm. So, dyan nila nilalagay yung tubig dagat. Then, hinahayaan nilang mainitan ng araw and then mag-i-evaporate yung water. So, ang matitira diyan sa kanila sa floor ay asin. So, dyan, yan isa sa paraan kung paano gumawa ng asin. Okay, so another one is the use of magnet. So, ang magnet pala ay pwede natin gamitin in separating the components of the mixture. So, it is good in separating metals from non-metals. So, tandaan lang natin na pwede natin gamitin ang magnet if the components of our mixtures are metals and non-metals. Okay, so kagaya ng halimbawa niyan. So, halimbawa, naghalo yung metals and non-metals. So, pwede nating ma-separate yan sa pamamagitan ng paggamit ng magnets. So, makukuha natin yan. For example, tapatan natin ng magnet. So, didikit yung mga metals. So, ang mga maiiwan dito sa tabla na to or sa plato, ay yung mga non-metals. So, for example, yung bigas. Yan, halimbawa lang, bigas na haluan ng tamtax, maraming tamtax. Nagmamadali ka ng magluto. So, paano mo siya ma-separate agad? So, kung meron kang magnet, so, tapatan mo lang yung bigas ng magnet, lagyan mo yun doon ng magnet, ilapit mo doon ng magnet, so, makukuha mo na yung mga tamtax. Maiiwan ang bigas kasi ang bigas is considered as non-metal. So, hindi yan didikit sa magnet. So, use of magnets is also utilized in industries, especially in junkyards. They remove metal scraps from other materials using a big magnet. So, sa mga malalaking junk shop or junkyards, so nasa-separate nila yung mga metal sa iba pang mga basura sa pamamagitan ng paggamit ng malalaking magnet. Yan. Sa ganang paraan, madali nilang makuha yung mga metals mula sa mga basurang hindi na pwedeng gamitin. And last one is yung tinatawag nating winnowing. So, ano ba yung tinatawag nating winnowing? So, in winnowing, the mixture is allowed to fall from a height. Okay. So, the lighter components get separated from the heavier ones because of the wind or air blows. So, ang winnowing daw, so ginagawa yan to separate the lighter components from the heavier components sa pamamagitan ng wind or air blows. This method is used to separate the lighter husk from heavier grains like wheat. So makikita natin ito sa mga probinsya, usually ang winnowing pag nag-anihan na. Okay, so ito yung halimbawa ng tinatawag nating winnowing. Okay, so yan.
So, yung iba pumapatong sa matataas na lugar, pumupunta sa matataas na lugar, tapos kung saan yung mahangin, so then tinataas nila yung bilao, usually bilao ang gamit, tapos hinuhulog nila yung mixture. So, sa pamamagitan ng wind or air blows, so yung mga magagaan na mga components ng mixtures ay nililipad. So, ang nahuhulog lang o yung naiiwan ay yung mga heavier components at yun ang mapapakinabangan. So, or else yung sa bahay minsan ginagawa din dito kahit dito sa Rizal na may nakikita rin ako nagtatahip ng bigas para makuha nila yung mga bato-bato or yung mga bagay na hindi kailangan or hindi pwedeng kainin. So, yun ang tinatawag nating winnowing. So, separating the lighter, mas magaan, kaysa sa heavy at saka sa heavier or mas mabigat na components ng mixture. Okay, so what are the benefits of separating mixtures in the community? Ano ba ang pakinabang ng pagse-separate natin ng mixtures? Number one, okay, have a drinking water. So have a safe, clean drinking water, di ba? Using filtration, but sometimes, class, hindi porket pinilter natin ng water, so malinis na siya. So, to make it sure na mas malinis ang water na na-filter natin, so anong gagawin natin? So, dapat nating pakuluan. Next, segregation of non-biodegradable to biodegradable waste. So, anong method of separating mixture yun? Physical manipulation. So, di ba, sineseparate natin yung biodegradable from non-biodegradable. In that way, nakakatulong tayo kay Mother Earth. So, paano natin sineseparate? For example, sa bahay natin yung biodegradable sa non-biodegradable by using our hands. So, benefits yun, pakinabang yun. Pakinabang sa atin at pakinabang kay Mother Earth. Next, separating mixtures in mining gold, copper, and other minerals. Okay, so nagagamit din, nagiging kapakipakinabang din ang separating mixture sa mga minahan kasi nase-separate nila yung mga minerals from other objects. Cleaning oil spills. So ang oil spills, for example, hindi maganda yan, for example, sa mga dagat. Okay, kasi nga mamamatay yung nagkakaroon ng pagkamatay ng mga living organisms sa dagat. So kailangan linisin ang oil spills. And kadalasan ang method na ginagamit is decantation. Pero syempre, hindi sila gumagamit ng kutsara. So may mga materials yan sila. Sinuscoop nila ang oil spills para makuha dun sa ibabaw ng dagat. And separating sand from rocks in construction. So, syempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon gumagamit ng bato. So, kailangan yung mapipinong buhangin. So, benefits din yan of separating mixture. So, ang tawag doon ay sieving. Okay? So, I hope na may natutunan po tayo sa lesson natin ngayon about methods or techniques or ways of separating mixtures. So, hanggang dito lang muna. And see you on the next video. So, huwag kalimutan i-subscribe ang channel ni Sir Chris. Thank you, and mabuhay!